Mataga ka ba? Sige lang. Come on, where's the key? Where's the key? Where? Where's the key? Where? Do you know where it is? Asa man dapit? Nawa na. Asa? Where? Have a look daw kung na-open na ba. Tanaw lang garage. Yung bambag niya, guys. Hi guys, good morning. Welcome back to our channel, guys. Happy Monday. So it is Monday today, guys, but oh Lord, luckily in Melbourne, in Victoria, we have a public holiday, guys. It's a Labor Day here today. So hindi kami mag-work, guys, today. But different story for Daddy, guys, kasi sa work ni Daddy, guys, kailangan pa rin nilang magtrabaho. Kaya si Daddy nag-work today. Ngayon, kakatapos ko lang mag-shower, guys. Oh, hindi ko pa nasuklay ang buko, guys. Very basa pa siya. Tapos ngayon, yung gagawin namin ni Paris, guys, dadalhin ko si Paris sa Legoland na, yung parang play center ba, guys, dito sa malapit sa amin, sa Chadson Shopping Center. Kasi nga, gusto din ni Daddy, guys, na ang tawag ito, na i-dala ko si Paris doon, guys. So, dalhin ko si Paris doon. Nakabihis na siya, guys. Tapos ako, kasi nga, anong oras na nga ba? 12:15 na guys, ng hapon. So, hindi na ako mag-makeup, guys. Pupunta na lang ako ng ganito. Kasi, pag nag-makeup ako, guys, it will take me forever bago kami umalis. Kaya, we'll just go like this. Ayan na si Paris, guys. Oh, may bambag na siya, guys. Hi, Nak! Say good morning. Good morning, good afternoon, Adi ay. Say good afternoon. Nag-shower din siya, guys. Kaya yung buhok niya, very mahaba na yung buhok niya, guys. Oh. Tapos, Nak, pakita natin yung bag mo, Nak, be. Cute ng bag niya, guys. Oh, bigay to ni Tita Ana niya, guys. Thank you, Tita Ana, for the bag. Binili daw to ni Ate Ana nang pumunta siya ng Disneyland, guys. Para kay Paris. Tingnan nyo, guys. So, very cute. What's inside? Ibag-grade kita, Nak. Anak, what's inside your bag, B? Mama, can I have a look, B? Ayaw man niya, guys. Sneak peek na lang, guys. Oh, pagkain niya, guys, sa loob. Yung mga snacks na sa loob. Ayan. Mataga ka, anak. Mataga ka ba? Sige lang. Come on. Sige na, kamagato na ta. Go down na. Ayun, guys. Yun yung gagawin namin today, guys. Hindi ko na lang nisukay yung buko, guys, kasi basa pa siya. Magdadala na lang ako ng guys, yung parang rubber band ba, para ko siya mamaya, i-band ko na lang siya mamaya. Yes, my love? Yeah, turn the TV off na because we're going. Ayan, off na yung TV namin, guys. Alis na kami kasi gusto ko makarating dun, guys, na before nap time ni Paris, so makapaglaro-laro siya. Tapos pag naubos na yung energy niya, guys, matutulog na siya. Okay, come on, let's go. Where's the key? Where's the key? Where? Where's the key? Where? Do you know where it is? Asa man dapit? Nawa na. Asa? Where? Asa man? Give it to mommy. Okay, guys, ang laruan niya, guys. Oh, Lord. Ayan na, guys. Nara, baby, oh. Yay! Key. Open the door. Open the door. Tapos, guys, off na ba lahat, Nak? Ha? Wala lang naiwan, Nak. Naka-off na lahat, Nak. Ay, naiwan na cellphone ni Mama, Nak. Yan. Guys, anong oras na ba? 12:18. Kaya alis na kami. Mommy! Yes! Key? Mama's got the key. Mama, hold it for mommy.
Ay, nak! Dalhin natin yung ano mo, nak. Tissues. Ito yung binigay ng lola niya, guys. Para sa birthday niya. Tapos, ang liit-liit na, guys. Kaya may resibo dito, guys. So, ipa-exchange natin to habang nandun tayo. Come on na, ayun. I-close na. Tara. Tara. Yun na, open na naman, Derby. Ayun na. Ayun na. Oh, hold it, Dami. Hold that door. Ayun na. Close na. Open the garage? Have a look daw kung na-open na ba. Tanaw ng garage. Yung bambag niya, guys. Come on, sit na. Sit, yes. Sit na sa imong chair. Go. So, guys, update lang tayo. Nakapark na ako, guys, sa labas. Tapos, yung baby girl natin, guys, nakatulog, guys. Nakatulog. So, ang gagawin ko na lang ngayon, guys, ilalabas ko yung pram, tapos itatransfer ko siya sa pram. Pag tulog pa rin siya, guys, pag transfer ko, guys, yung gagawin na lang natin, pupunta na lang ako ng shops para bumili ng ano, guys, bumili ng panlagay ko sa loob ng ano natin, ng Balik Bayan box. Kasi nga, 'di ba? Palagi ko yung sinasabi, guys, pipick upin na nga ngayong Saturday or Sunday, guys. Pipick upin na siya, guys. Tapos hindi ko pa natapos. Yung kailangan ko lang, guys, is yung kape para kay mama ko, guys. Shampoo, conditioner, yung mga ganun-ganun, guys. Tapos yeah, yun yung gagawin natin, guys, pag tulog pa rin si Paris, pag move natin sa pram. Tapos mamaya pagising niya, tsaka ko na lang siya dalhin yun dun sa Legoland, guys. So yeah, come with us, guys. Ayan, guys, tulog na tulog pa rin siya, guys. Kaya, yun, magsha-shopping na lang muna tayo, guys. So guys, nakabili na tayo ng mga damit, guys. Tulog pa rin si Paris, guys. Kaya pupunta tayo ng reject shop ngayon. Ayan. Pasok tayo, guys. Buti na lang talaga tulog pa si Paris, guys. Yan yung dala ko, guys. Oh, super bigat. Oh my God. Ayan. Tapos, ilalagay ko lang sila sa sasakyan. Tapos, balik tayo sa loob. Kasi pag nagising si Paris, dadalhin na natin siya sa ano. Kung saan siya maglalaro, guys. Ayan. Nalagay ko na sa sasakyan lahat, guys. Ano na lang. Dito ako sa loob ng bakery kaya bibili tayo ng bread. Ito, guys. My favorite.
ating prinsesa guys, oh. Ayun niyang kumain ng bread. So, doon kami pupunta guys, oh. Sa Lego, yan sa taas. Are you excited na? Baby girl. Ito na kami guys. Tignan niyo guys, oh. Very happy na si baby girl. Hello. Mommy! Yes. Pink! Yes, let's go. Let's go. Wait for Mama. Yes. Ayun na. Ah. Slide. Slide. 1, 2, 3, go. Woo!
afternoon. So, nakauwi na kami, guys. Time check. Ano na? 4:50 na ng hapon, guys. So, as you saw before, guys, pumunta kami ng tawag doon, Legoland para kay Paris, guys, nung nagising siya. So, nagstay kami dun ng, guys, mga approximately 2 hours. Nagstay kami dun, guys. So, Paris had fun. Very happy siya, guys, na pumunta kami dun. So, that's really good. Tapos, yung bayad dun, guys, is, guys, $32.50. Depende na sa'yo, guys, sa kung anong oras kayo umalis. But, yeah, in our case, yun nga sabi ko, 2 hours umalis na kami. But, for $32.50, guys, I think for Paris's age, hindi siya worth it, guys, kasi more on Lego siya sa loob, guys. Yung bang parang may binild sila na, parang Melbourne City siya, guys, na parang, talaga, guys, parang Melbourne talaga, na gamit nila lahat mga Lego. Every time kasi may mga guys, pag pinush mo, guys, nagmo-move yung mga maliliit na mga Lego, ganun. Hindi pa masyadong naiintindihan ni Paris, guys, yung anong gusto nilang ipahiwatig, guys, yung mga ganun, hindi pa naiintindihan ni Paris. Kaya, tapos, sa loob, naglaro-laro siya. Tapos, I was very disappointed, guys, kasi may soft toys, ba, yun bang, ka, guys, punta ka sa taas, basta very soft lahat ng mga para hindi masaktan yung mga bata in case sila, guys, ba, ma-fall sila, ma-fall. Grabe nga, ma-fall. Pero siya, guys, nung papasok sana si Paris, guys, kasi kailangan, naka-socks lang, take the shoes off. Tinanong nila ako, guys, sabi nila, do you have socks? Kasi naka-slides lang ako, guys, so wala akong socks. Hindi nakapasok, guys, naawa talaga ako kay Paris kasi pag pumasok na kasi si Paris, guys, very excited na yung mukha niya. Tapos, sabi nung babae, sabi niya, I'm so sorry, you can't get in kasi nga wala nga akong socks, guys. Yun, pinull out si Paris, guys. Galit talaga ako, guys. But anyway, so we just went to something very similar in the same, guys, in the same room, guys. Very, very similar sa yung soft toys nila. But, yeah, as mentioned, I think hindi siya worth it at the moment, guys, sa age ni Paris kasi hindi pa nga siya nakakaintindi. But, maybe pag guys, maybe 5 na ganun kasi marunong ka nang mag-build na mga guys. Yeah, I think it's gonna be good. But at the moment, guys, hindi pa masyado for Paris. But yeah, it was good. Oh, what did you do? Guys, inano na niya yung mga yogurt buttons niya, guys, oh. Put it back in the plastic bag. Yummy. So, guys, ngayon, hinihintay ko lang si daddy na makauwi, guys. But, guys, tingnan niyo, guys, oh. Naka-shopping na naman si ate niyo, guys, kasi pumunta na naman ng Chads dun, guys. Ito mga binili ko mga snacks ni Paris sa Coles. May pakita ko sa inyo, guys. Ito, binili ko. Kasi nung palabas na kami ng building, guys, yun nga yung Bardo, guys. Sabi ko naman sa inyo, guys, very addict ako sa Bardo na brand, guys. Kasi very nice yung mga styles nila. Ngayon, kasi nagsisale na sila, guys. Kasi end of, nakalimutan ko tawag ng sale nila, guys. Uy, but nag-sale sila, guys. Tapos, nakita ko to siya, guys. Kasi this one is so cute. Tapos, before, kahit nung nandito pa yung sister ko, guys, si Mimi, gustong-gusto ko talaga to, guys. But hindi ko talaga siya, ayokong bilhin, guys, kasi very expensive. Pero, guys, oh, super cute, guys, no. Super cute, guys, no. Yung crop lang na jacket, guys, ba? Pink yung kulay niya. Tapos, tingnan nyo yung original price naman niya, guys. Tingnan nyo, guys, oh, $169.99. Diba? Mahal, guys. Just for this, super mahal. Kaya sabi ko, ay, alam ko, magsisale din yan sila pag nagbago na naman yung style nila ba sa shop. Sinili nga nila, guys. And guess what? Magkano lang binayaran ko dito, guys? From $170, guys, I paid $51 na lang, guys. Guys, no. So cute. Suotin nga natin, guys. It's really good for, guys, pang OOTD. Tingnan nyo, oh.
pag naano na tayo guys, pag maganda yung suot natin na ano guys, nakaporma tayo guys, maganda to siya tingnan guys. Ngayon, parang buwang lang tayo guys kasi, ano man. But nice man siya guys, no? Ewan ko kasi yung camera mukhang hindi kinukuha yung tunay na kulay ng ano guys, ng jacket. But, ito yun siya guys. Naman, yaman, yaman, yaman. Tignan yung bata sa likod guys, oh. Yaman, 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 yaman. So, yan na guys. Ito lang yung nabili ko guys. Tapos, yun nga, nakabili nga ako ng ano, nung panlagay ko sa loob ng box. I-share ko yun sa ibang video guys. Kasi mag-video ako ng mga ano, ang tawag dito, magpapadala ng Balikbayan box guys. So, stay tuned for that one. And I think hanggang dito na lang yung vlog natin today guys. Kasi, ano na, hapon na guys. Hapon na. Tapos, yun nga. I hope that you enjoyed today's video, guys. And I really appreciate your time watching our videos. If you have any requests or any questions, just let me know. And then, may shoutout pala tayo, guys. May new commenter tayo, guys. Shout out to Lizelle Morado. Thank you, sis. Salamat ka sa pag-comment. At saka sa best friend natin sa YouTube na si Kay Acosta. Thank you sa pag-comment sa bago nating video. At saka si Lane Matthew Ho. Thank you, sis. Thank you very much for watching. And also Miss Luckstyle. Thank you very much for watching our video. So until next time, guys. Please don't forget to subscribe to this channel for more videos, and don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye! Na, pag-say bye sa anak, Big. Wala ka na pagkita sa video. Say bye!